Bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng kesong puti na super sarap sa almusal na palaman sa tinapay na may kasamang kape. Aaminin ko sa inyo na hindi naging madali para sa akin ang paggawa nito. Ang sekreto kasi ng malinamnam at successful na kesong puti ay ang paggamit ng fresh cow's milk at ang tamang oras or temperature ng paglagay ng suka sa gatas para mahiwalay ang tubig nito or kung tawagin ay whey. At ang namuong gatas naman ay kung tawagin ay curd. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. And please support our channel by sharing this video and hit the thumbs up. Sa dulo ng video na to ay mapapanood natin ang behind the scene at kung anong ginamit kong tali sa finished product ng kesong puti. At ipapakita ko rin sa inyo ang ating first try fail making natin. Itong susunod na mapapanood nyo ngayon ay ang ikalawa kong try of making kesong puti. And it turned out perfect. Over low-medium heat, sinalang ko ang fresh cow's milk with continuous stirring para maiwasan ito manikit sa bottom ng pan kapag uminit ito. Add the salt, and we need to wait till the milk becomes warm or mag-reach ito ng 40 degrees Celsius. Para may kadagdagan lasa ang ating kesong puti, pinaghalo ko ang lemon at ang vinegar. Unti-unti natin ito ilagay at dahan-dahan nating haluin para hindi malasog ang mga namumuo ng curd. Right after natin malagay ang lahat ng lemon vinegar, turn off the stove and let it rest for 15 minutes. Ang second step natin ay we need to sieve by using cheesecloth or any white clean cloth, perforated tray, at bowl na mas malaki dito. Then leave this for 15 minutes. Ang third step natin ay ang wrapping the cheese. Hiwain ang kesong puti sa apat. Kakailanganin natin dito ng pantali at banana leaf. Get sure na ito ay nalinis na. Di rin tayong gumamit ng iba pang pambalot ng kesong puti. Pero ang banana leaf ay maraming benefits. Katulad ng ito ay mura. Maiiwasang manikit ang keso dito dahil meron itong natural wax sa leaf. Kumakapit rin ang natural flavor nito at ang aroma sa kesong puti. At marami pang iba. Then keep this in the fridge. And now it's done! Our homemade kesong puti. Oops! Wait! Bago natin ito tikman, let's watch first my failed kesong puti. 3 ingredients lang ang ginamit ko dito. Salt, vinegar, at ang fresh cow's milk. Bring this to boil. Itong pagpapainit natin ng gatas ay napaka-importante sa paggawa ng kesong puti. Dahil in short, hindi magre-react ang citric acid or lemon or vinegar sa milk kapag normal temperature lang ito. At ito ay magiging milk lemon flavored lamang. If you want to know further details, makikita ito sa description box. Pinalamig ko ito ng 1 oras. So mapapansin nyo dito na bago ko ilagay ang vinegar, ang gatas ay malamig na.
And this is the big no-no sa paggawa ng kesong puti. Mapapansin nyo dito na bahagya lang na nag-curdle ang milk. Nilagyan ko ito ng salt, hoping na magiging okay ito. Hindi ako na-satisfy sa nakita ko dahil kapag gumagawa ang nanay ko nito ay dapat visible na ang curd. Again, I tried to troubleshoot by reheating the milk. At ito ang nangyari. Makikita nyo na ang sa right side ay ang tamang itsura dapat ng curd na ina-expect natin. At ang sa kaliwa naman ay maliliit lang ng curd ang nag-form. Sa nabanggit ko kanina, ang katamtaman ng init ng gatas ay importante para mag-react ang citric acid sa milk. I still want to make this milk to be kesong puti, kaya nag-proceed ako sa second step na salain ito. Makikita niyo dito na it looks better. At dito sa stage na ito ay medyo kampante na ako and thinking na magiging okay ito after chilling process. And this is our final kesong puti. May tatlo pa tayong pwedeng gamiting ingredients para makagawa ng kesong puti maliban sa vinegar or lemon. Ito ay ang dried abomasum or fourth stomach ng batang kalabaw, microbial rennet, or ang combination ng lemon and yogurt. Dahil sa medyo mahirap hanapin ang mga ingredients na ito, citric acid ang ating gagamitin na meron sa lemon, dayap, calamansi, at sa vinegar. Hi guys! Ito yung ating unang tinry na ginawa ng kesong puti na feeling ko medyo hindi proper yung pagkakagawa natin. At ito naman yung ating last na ginawa na medyo perfect sa paningin ko. So, tikman natin kung meron ba silang difference or same lang naman. So, sa physical appearance nila, okay naman. It looks good. Actually, mas maganda pa yung ito eh. Kasi para siyang smooth. Ito yung mas magandang tignan. So, tingnan natin yung unang-una natin ginawa. Uy, kesong puti kesong puti. Sarap niya. Isa pa. Hindi pa siya natitikman with bread. Alam mo yung keso, di ba may pagkamaasim? Talagang nag-blend yung vinegar na nilagay natin dito sa first try natin. Tapos yung asin naman, hindi siya ganong maalat. Katamtaman lang. Sa bibig, smooth. Na siguro hindi siya mas smooth sa original na ginagawa commercially na nabibili natin. Okay, ito naman tikman natin. Yung pangalawa to, natinry natin. May ginawa natin. May kakaiba siyang lasa na may smooth siya sa bibig. Isa pa nga. Ayun. Okay. Ang paggawa pala ng kesong puti, nakadepende rin kung syempre kung ano yung mga nilalagay natin. Kung ano yung mga nilalagay natin dito sa dalawang to, magkakaroon din siya ng part sa lasa, syempre, ng kesong puti. Etong first try natin, ginawa natin is vinegar and salt lang. Ang vinegar na ginamit ko dito ay white vinegar. Ito naman sa second, ang ginawa natin dito, para sa mga milk ginawa natin na fresh milk yan talaga. From cow's milk na hindi siya pasteurized, okay? Ito naman yung second, ginawa natin salt lang at apple cider vinegar at yung lime juice or dayap juice or calamansi juice pwede nyo gamitin. But, feeling ko, kung sensitive kayo sa bibig, mas smoother. Ito, yung second. At may kakaiba siyang lasa na binibigay sa bibig niyo eh. Kasi nga siguro din sa apple cider na nilagay natin at ang lime. Kung sa asim na normal na commercialized na nabibili natin doon sa labas, mas kalasa to. Etong una. Medyo may maasim na di naman masyadong maalat. Katamtaman. Kesong puti talaga. Pero kung gusto niyo i-upgrade ang lasa ng kesong puti, at mapawaw ang inyong customer o ibibenta ito or sa mga pamilya nyo gusto nyo i-regalo or ibenta, mas eto.
Kakaiba eh. Kakaiba yung lasa. I-try ito sa bahay. Napakadali lang. Huwag kayong matatakot na magkamali sa paggawa ng kesong puti. Ito nga, dito na ano ako eh, medyo nalungkot ako sa paggawa. Akala ko unang gawa ko perfect na agad. Kasi lahat ng instruction na binigay sa akin ng nanay ko, eto na talaga. Eto. Pero, in the end, mali pa rin yung kinalabasan. Pero, yung in-strain natin, yung hiniwalay natin yung whey, tsaka yung curd. So, it doesn't matter how it looks sa paningin natin. Basta mahalaga, nakagawa tayo ng kesong puti. O sige, tikman na natin with the tinapay. And so, since na wala akong pandesal, toaster bread, sliced bread lang yung aking ginamit. Yan. So, may dalawa tayong paraan para kainin ang ating kesong puti. Ipapato na yung sa pandesal, ka pa naman. Kasi ganyan lang siya. So, sure. Ayan. Tapos, tsaka kakainin. At yung ikalawang paraan naman, kung paano ito kainin. Kung sa bahay lang ito, ganyan lang siya. Ayan. Para, talaga, sa bahay. Ito-dump lang yung tinapay. Doon kukunin. Ayan. Ito yung paraan, the best sa paraan na pagkain ng kesong puti. Diba? At home na at home ang dating. Kain po tayo. Alam niyo ba kung anong oras na dito? 6 o'clock in the morning. Gumising talaga ako ng maaga para makain tong kesong puti natin. Ngayon pa maraming salamat sa inyo lahat. At huwag natin palibutan syempre yung kape. Kape ba? Bye po sa inyo lahat. And happy morning! Hi guys! Alam ko marami sa inyo na magtatanong kung anong ginamit ko na pantali dito sa ating kesong puti. Ayan. So, ito yun. Ito yung yung banana leaf na nasa gitna. Yung pinagkakapitan ng dalawang leaf sa magkabila. Ayan. So, ayan yan. Mahaba yan. Ayan. Hindi ko lang maipakita kasi hindi kakasya sa mobile natin. Ayan siya. Ayan. So, kumbaga, ito yung pinagkakapitan niya. Tsaka ito. Ayan. Tsaka meron pang isa dito. So, ito yung nasa gitna. Kaya naman siya naging ganyan. Kumuha ko ng kutsilyo. Tapos, hinati ko siya dito. Parang kumuha lang ako ng kapiraso. Ayun. So, makikita nyo, may mga maliliit na yan, fiber. Ito yung nagiging dahilan kung ba't nagiging flexible yung gitna ng banana. At pwede rin natin gamitin ito sa panali. Ito rin natin ginagawa sa iba pa mga crafts na Philippine crafts. Ayan. So, hihilahin lang natin siya. Ganyan. Hanggang sa kung kailan siya, ayun. Ito na yun. Kung nakakapalang kayo dito sa unahan at dito naman sa dulo ay manipis na, pwede nyo rin siyang hatiin dito sa gitna. So, automatically, magkakat siya kung saan siya magiging pantay ng sukat niya. Ito yun. Ito yung panali. Ayan. So, ito na yung ating curd at yung whey na separate na silang dalawa. At para na rin siyang parang taho. Ayan. So, yung kahapon nagawa ko versus ito, definitely, ito yung in-expect nating maging resulta. Kasi kahapon, siya, diba? Parang naglasog-lasog siya. Naghiwa-hiwalay yung pinaka-curd niya. Ito buo, para siyang taho. Ayan. Yan. So, mamaya, tignan natin yung finished product. Kung parehas ba sila ng lasa, parehas lang ba ng texture. Hindi ko pa nabubuksan yung isa nating nagawa kahapon. So, pagko-compare natin mamaya.